So nag-slow down ako, ang layo pa pala ng stoplight. Uy, kita niyo yan? Ayun ang Sutherland. Okay, hindi na nakikita. Ay, sarado na pala yung Sutherland yata. Kalipin ang ilaw dito. Pero to, alam na ayos yung mga tumakas.
Dahil na doon niya, parang gusto ako makita. Kaya magsakot ako sa makikita namin.
daan dito.
po ba o didiretso? Sobrang ano, didiretso po ba? Liliko. Ako, liliko pero walang flasher. Hindi, didiretso.